Hello mga kapam, nandito na naman tayo sa update tayo sa pag-harvest ng white sand natin. Ito na guys, yung white sand natin. Ayan o, ayan, ang dami guys o. So i-harvest lang natin yung linagay natin na alak na 3 liters. So ito guys. So may ito talaga guys para sa ating mga lagang manok. Kaya ito ginawa ko na ng marami, ng medyo marami. 2 kilo na assorted na ingredients. Yan guys oh. So bale ano pa natin to. Gagawin natin ulit ng pang 2 cycle. Bali gawin natin to ng 3 cycle para matagal-tagal tayong gumawa. Kasi yung paggawa dito matrabaho talaga guys. Pero sulit talaga. So ito guys ang ginagawa ko sa mga manok ko. Ang timpla nito ay 1 liter and 2 tablespoon dito. Ayan. So, sasalin natin dyan yun. Sa bottle na dyan. Haluin natin ng konti guys. And then, panatilian natin muna mamaya bago natin na-harvest. Ayan. So ito na guys, mag-harvest tayo. Yan. So ganito lang, ito lang gamit natin, strainer, tapos ganun lang. Yan guys. So bale 3 litro ang tatanggalin natin dito. Tapos lalagyan na naman natin ng panibagong cycle. Yan guys. Yan lang guys. Yan. Para magkaroon tayo na naman ng white sand. Napaka-importante ito guys sa ating mga lagang manok. Ito guys, so ayan guys, may isang 1.5 na tayo na ayan 1.5 na. Tapos ito susunod isang bote natin lalagyan. Yan naglagayan ng apple cider. So okay na yun. Ito puno na. Ito na naman. Ayan. So ayan guys, salamat din pala sa mga nag-subscribe sa ating channel. So ito guys, subscribe lang po yung hindi pa para ma-update tayo sa mga susunod nating mga videos about sa pagmamanukan or sa about sa farming. Kasi ina-adapt natin unti-unti yung integrated farming guys. Meron tayong mga kambing, yun, saka gulayan, yan, at rice grower din tayo. Yan, white decal and brown decal guys ang natin, manok natin. Hoy, puno na. So okay na guys, maraming salamat sa panonood.